Good morning, hinaguan. Hello, mga moms. Ala, ano to? May nagtitaping dito. meron nandito sa palayan. Siya yung taga-taboy ng ng mga ibon. Panoorin nyo na sa post ni Scarlett. So for the meantime, dito na tayo. Wow! Grabe! Ang galing! Wow! Good morning, Ma! Ayan na yung mga bubong. Kinakabitan na. Good morning. Okay ka na? Ha? Hindi na sumasakit ulo mo? Hindi man. Kumain. Ala! Umano ka. Sa? Nauna ka pa. Nag-snacks mo. Kasi nahakot na nila yung mga gamit mula dun sa mansion, yung para asa to? Uncle, para saan to? Sa sumpay. Sa? Para sa sumpay niya, Joel. Sa sahig? Para tubig. Sa sahig? Ito yung flooring. Ito yung pang ano. Ay, social naman. So, nilalagay nila yung frame ng bubong. Okay. Kasi isusok-sok siya. Ang bilis, oh. Ayun na, may mga bubong. So, ang oras natin ngayon ay 11. So, ganito na rin karami yung kanilang nailagay. Parang medyo mahirap ang pagkabit ng pagkabit ng bubong. Yung pag-i-install niya. Kasi para siyang pinapasok siya ng Hi pa, good morning. Pinapasok siya mula dun sa yung plastic na nilalagay sa gilid. Ayan po, ayan. Pero maganda pala siya. So una nilang ginagawa, ito, dito natin. Tinatanggal muna nila lingling ang sticker niya. Sunod ang yan, sunod yung kanyang pinaka-plastic cover. Okay. Then yung likod. Sticker din. Nito na kayo kanina isa wala. Dili para ato ibali unya kabalo na ang akagat ng babaw dayon. Kaya sa bali ba. Kay mo it. Bali sa bali na sa otro. Nito naman to. Kuman naman eh. Wala pa eh. Wala ni. Wala nang puti. Oo. Natanggal mo. Tapos naman da. Sinabi na nga niya. Ba? Anong ibabaw ito? Okay.
Ala ko, wala pa. Tapos yan yung ano, kasi pandugtong dun sa ano. Ala ko. Isang haba. Ang dami rin, ang daming ganyan, no? Ilang piraso rin yun. Then, after that, lalagyan ng oil. Lagyan para dumula. Pampadulas. Ito lagay para simulan. Pampadulas. Pampadula. Ang dulas sa Hala. Makaya og laway ha. Hala! Para mas mabilis siyang maipasok. Kitam. Ayan. Kitams. Teenager, ha? ang galing. Ang bilis. Tapos dito naman si Kuya. Pinipinturahan na yung mga Lagay ang makita. ibang parte na ano na scratch. Kita niyo ba mo? Ang bilis mga boys. Ang bilis. Maganda pala pag may oil, no? Mayroon oil. May oil kasi madulas. Kamusta naman ang ating bride? Bakit parang ang lalim na naman ang iniisip mo? Pangit na ito. Ha? Init. Mainit? Pangit. Hindi, oh. Parang ano gano'n, no? Yung mata mo. Maganda yan. Kasi wala ang araw, kaya akala mo ano. Ayaw mo ba? Ayaw. O, di pa palitan na. Samot ng plain white. Hmm. Parang samaw ng araw. Parang mainit. Wala, nalulungkot ang ating bride. Ilang peraso yung ganyan mo, nabubong? 70. 70 pieces. Ayan ba yung 182? Kulang pa. Doon pas doon na nagpalit. Ganyan. Yung clip. Kulang ng clip, 70 pieces. Oo, yung ganito. Yung white. Ano pa papalitan? Yung kulay. Yung bubong. Gusto mo pa? Nagkain na mo? Wala pa. Dance? Ano mo sal? Tapos daw. Nakuha na ni Jana yung mga gamit na iba. Yung Yung pa na souvenir. Tapos na lahat. Mayroon na. Nandyan na. Yung second dress ko na lang mamaya pa mga launa. If-fitting mo. Repeat ko na kahapon eh. Tapos na. Talaga? Ang bilis naman pala eh. Akala natin hindi nagagawa eh. May second dress ka pala. Sana all. Dito na yan. Oh. Yung pang reception mo yun. Tapos iba yung wedding gown. Oh, iba. White din. Ano ba gusto mo? Red? White. Pink? Virgin. Ayun ba? Yung bakal na yun, oh. Oh, stage yan. Ha? Diyan ilagay sa center. May pang flooring na sinasabi ni Jana. Oo. Yung parang pinaka-dance floor, yung pwesto ninyo mag-asawa. Iba ang dance floor dito. Circle. So yan yung pinaka ng stage. Oh. Lead wall ang yung ano. Backdrop. Backdrop. Bibili na rin ng LED wall. May lead wall man si Jana. Sure. Bibili na rin. Para naka-design na dyan. Dati pa pa yung lead wall niya. Para naka-stay. Iba yung ginamit dito dati. Iba. Iba. Iba naman. Ang laki ng stage, ha? Bikini open pa, contest tayo na. Pero kailangan may entrance talaga. Sa lahat. Sa tanan-tanan. Ang ganda. Tapos wala pa yung flooring. Ano yung flooring mo, kahoy? Or Yan. isemento mo na? Flooring ng stage? Ayan na. Marin. Tapos kapag pinabuhusan mo na to, Tuwan ko kay Brenda. Cement. Sabi niya ng ano, bulaklak.
Ha? Tamlan niya ng bulaklak. So paano yung ano? Pinagawa ng bubong ang mga bulaklak. Tsada. Yan, maglilipat naman na sila ngayon ng apakan. Sayang, hindi natin na ano yung tube, ay yung ganito ba, yung binibigay ni Mama Mary na ganyan, oh. Yung ganito ba, ang tawag yan? Hindi, yung bakal na ganyan. Di ba? Para kapag may pinagagawa, meron na tayong ganyan. Ayan. Papunta na sila dun sa kabila. Kape. So, mga 1 to 2 days na lang. Ayan o, ganyan o. Yung bakal na ganyan. Ganyan yung gustong ipadala ni Mama si ni ano noon, Mama Melay. Cavite. Ang tawag dyan? Paano tawag sa ganito? Extreme? Meron pang isang tawag eh. Extreme. Ayun. Scaffolding. Malapit na siyang matapos, mga moms. Alam ko excited na din kayo na makita ang final look nitong function hall dito sa Hinaguan Nature Park. Once again, congratulations to Brenda Mitch and to Mama Sita and Papa June. Dahil silang unang gagamit dito para sa kanilang kasalan.